And ipapakita ko lang sa inyo dito yung mga pinakamadaling question or pinakamadaling tanong sa actual na EPS TOPIK exam. So, tulad dito, 19 to 23, ang sabi dito, 다음 그림을 보고 맞는 단어나 문장을 고르십시오. Ayan, so, ang ibig sabihin, ang instruction dito, yan, mula daw sa number 19 hanggang 23, 다음 그림을 보고 맞는 단어나 문장을 고르십시오. Yan, so daom is means the following. 그림을 or picture, the following feature daw sa mga sumusunod na picture. Bugo, look, parang look at the following picture and 많은 단어나 문장을. Ayan, so 많은 means correct or right. 단어 means word or vocabulary. Na means or. 문장을, 문장 is sentence, so right word or sentence. 고르십시오, so 고르십시오, yan, from the verb 고르다. 고르다 means choose or select. 고르다 is verb na choose or select. Then 십시오, verb ending na ang ibig sabihin ay please. So 십시오 is a formal form na verb ending ng please. Ayan, so sabi, look at the following picture daw and select. Please select or please choose the right word or sentence na angkop sa sumusunod na picture. Ayan. So, next natin. Ayan, makita nyo ba? So, dito, ito, ayan. So, for example, kung dito is dan-o or word lang yung sinelect natin, dan-o daw, or dan-o na 문장을 고르십시오. Yung isi-select daw natin is right word or right sentences para dun sa picture. Ayan. So, dito, right word or word lang yung siniselect natin. Dito naman, ang hinihingi is yung, ang sabi dito is sentence. So, sentence na yung choices. Number 23, for example, ito, mga coat or suit. Ayan. So, makita natin dito, may ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na dulsene, dasot, yosot, ilgup. Ayan. So, 1. 정장이 다섯 대 있습니다. Ayan. So, 정장이 다섯 대 있습니다. Lahat yan, puro 정장이. Ayan, nakikita nyo, puro 정장이. Nagkakaiba lang siya sa bilang at saka counting units na ginamit. Ayan, so, kaya dito, importante din talaga na, kumbaga basic, na dapat nyo pag-aralan is yung numbers and counting units. So, iba-iba yung counting units na yan, depende sa mga bagay-bagay. Like for example, sa clothes, iba yung ginagamit. Sa cups, iba. Sa bote, iba din. Sa money, iba. Iba-ibang counting units yung ginagamit. So, for example nga dito, number 1, 정장이 다섯 대 있습니다. So, 다섯 is 5. Tapos, yung ginamit niya na counting units is 대. 대 is ginagamit to sa mga vehicles. Yes, or mga machine na may basta ginagamitan ng electricity or mga makina. Number 2, 정장이 다섯 볼 있습니다. So, dito, ang ginamit naman niya is dasot or 5. Ginamit niya na counting units is ball, which is tama siya for clothes, pero dasot lang yung bilang or 5 lang. 5 lang daw yung nasa picture. Number 3, 정장이 일곱 대 있습니다. So, dito naman, ilgop, which is 7 or 7, pero ang ginamit naman niya na counting units is de, which is for machine nga and for mga appliances. Ayan, so, dito, sabon, number 4, 정장이 일곱
bol isumnida. So, ilgop 7 or pito, and then bol, ginamit niya is yung counting units for mga clothes, which is yung bol nga. So, ayan, dito, dapat attentive kayo or kumbaga ano lang kayo, focus lang talaga kayo dito kasi dito kayo lilituhin eh. Ayan, so dapat titigan yung mabuti and basahin nyo muna ng ilang beses yung sentence bago nyo sagutan. Kasi dito, minsan, yung panglito nila dito is tama yung bilang, mali yung counting units. Pag mga ganito, basta about sa counting units, pare-pareho lang yan. Pare-pareho, tapos pinagkakaiba lang nila isa bilang at saka sa counting units. Ayan. So, dapat alam nyo talaga yung mga counting units ng mga bagay-bagay. So, dito, ang 정답 or right answer is number 4. 정장이 7벌 있습니다. So, there are 7 suit daw. Suit or coats. And then, ball yung counting units. And number 24, next. Anong ginagawa nung tao sa larawan or sa picture? 1번 or number 1, 요리를 하고 있습니다. So, yuri is 요리하다 means to cook. So, 요리를 food or cooking. 하고 means doing. Ayan, doing or making. To, luluto daw. Ayan, so, nagluluto or hahanda ng pagkain. Ayan. So, number 2, tuksurul hago isumnida. So, tukso means ginagamit siya, ibig sabihin niya is reading, pero ginagamit niya sa hobbies. Ayan. So, parang nagbabasa daw siya, yung nandun sa larawan. 3번, 등산을 하고 있습니다. So, 등산 means hiking. Ayan. So, verb na 등산하다 means to hike. So, dito, 등산을 하고 있습니다. So, nag-hike daw siya. Or nag-hiking, ganon, sa picture. 4번, number 4, 전화를 하고 있습니다. So, 전화, from the verb 전화하다, means to call. Ayan. 하고 있습니다. So, sinasabi niya is, in the middle of calling or talking sa telephone. Ayan. So, yung 정답 dito or yung right answer is number 4. 전화를 하고 있습니다. So, yung ating last, number 25, last question. Ano ba yung ginagawa dito? Ayan. So, yung babae is nagkakabit. Ano ba to? Nagkakabit or nagtatanggal ng bumbilya. Ayan. So, number 1, 전구를 부리고 있습니다. So, 전구 means bulb or bumbilya. Sabi niya, 부리고 있습니다. Stick. Ayan, paano ba? Parang dinidikit or basta dinidikit. Ayan. Dinidikit daw yung bumbilya. So, number 2, 전구를 끼우고 있습니다. 끼우고 from the verb 끼우다, which is to insert. Ayan, so, parang ini-insert niya. Pwede siya sa mga bumbilya, pwede din siya sa mga tornilyo, parang ganun. So, ini-insert daw yung bumbilya. Number 3, 3번, 볼록을 붓고 있습니다. So, parang ini-stick or dinidikit daw yung plug. Bulug. Plug. And then, last, sabon, bulugurul kiyogo isumnida. So, ini-insert daw naman yung plug. Ayan. So, plug or yung pansaksak, di ba? Yun yung plug. So, ang correct answer dito is number 2. Ibon. 전구를 키우고 있습니다. So, nag-i-insert siya ng bumbilya yung babae based dun sa picture. Ayan. So,
So, ito yung mga sample ng pinakamadadaling question na may encounter nyo sa EPS topic exam. So, itong ginamit ko na to is yung mga previous exam or yung mga previous KLTs pa na ginamit nila. So, pinaprint ko lang to and then, kaya may mga sagot na siya. Yan, makikita nyo may mga sagot na siya dyan. May mga sulat-sulat na kasi ginamit ko pa to dati nung nag-review ko bago ako mag-exam. So, pinakita ko lang sa inyo yun. Para lang may idea kayo ng mga sample question. Ayan. So, next time, ang gagawin naman natin is yung mga other type pa ng question. So, madami kasi yan eh. Madaming klase ng question. Sa isa, kahit 1 to 20 or 1 to 40 lang yung exam na yan. Iba-ibang question yan. Hindi lang puro picture. So, siguro sa actual exam, mga maximum na makikita nyo pinakamadaling question na picture is mga 4 lang. Yan. Minsan nga, mga 2 lang daw eh. Yung iba. Yung mga na-encounter nila is 2 lang yung picture dun sa mga question ng type of exam na nakuha nila. Ayan. So, yun lang. Thank you guys for watching. Sana may natutunan kayo. See you on my next one.